Ang tanong, what are the kinds of jurisdiction? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. What are the kinds of jurisdiction? Ano daw yung iba't ibang klase ng jurisdiction or poder? Aim Smart. Your review authority. Una, jurisdiction over the subject matter. Ikalawa, jurisdiction over the offense. Ikatlo, jurisdiction over the person of the accused. At ikaapat, jurisdiction over the territory. Himayin natin yang apat na yan dahil dyan na magkakabangga-bangga. Ano ba ang pinagkaiba ng lakatan, latundan, saba, at prinsesa or prinsesita? Magkakaibang klase ng saging yan. Pero may pagkakaiba pa rin, ha? Isa-isay natin yan. Ang sabi sa jurisdiction over the subject matter, Aim Smart. Your review authority. It is the power to hear, determine, and decide a case based on its nature as determined by laws. Yung jurisdiction over the subject matter, salungguhitan nyo rin sa ating libro yung mga katagang nature as determined by laws. Magkakaroon daw ng jurisdiction over the subject matter, hindi lahat ng bagay ay didinggin sa isang korte. May kanya-kanyang subject matter. Halimbawa, ang ating sandigang bayan. Ang sandigang bayan ay may jurisdiction over which subject matter? Over graft and corruption committed by public officers or employees. Yun yung subject matter na jurisdiction ng ating sandigan bayan. Hindi sila dumidinig ng mga kaso ng annulment. Kumusta ka naman? Annulment magpa-file ka sa sandigang bayan. Walang jurisdiction over annulment cases ang sandigang bayan. Dahil ang subject matter ng kanilang jurisdiction ay mga graft and corruption committed by public officers or employees. As a general rule. Ikalawa, jurisdiction over the offense. Aim Smart. Your review authority. It is the power to hear, determine, and decide the case based on its imposable penalty. Salungguhitan mo yung mga salitang yan. Imposable penalty. Meron daw jurisdiction ang isang hukuman pagdating dun sa offense or sa kaso. Depende sa kaparusahan na nakalagay sa ating batas. Ang halimbawa natin kanina, yung parricide. Ang parricide under Article 246 of our Revised Penal Code ay pinaparusahan ng reclusion perpetua. Under Article 27, ang reclusion perpetua ay may hangganan 20 years and 1 day to 40 years. Kapag ka ang krimen ay pinaparusahan ng higit sa 6 na taong pagkakabilanggo, katulad ng parricide, ang may jurisdiksyon ay walang iba kundi ang Regional Trial Court. Anong magiging basihan? Ang magiging basihan ay ang imposable penalty. Bakit kamo? Dahil kapag ka ang penalty or parusa ay hindi hihigit sa 6 na taong pagkakabilanggo, halimbawa, less serious physical injuries, hindi hihigit sa 6 na taong pagkakabilanggo yan, ang korte na may jurisdiction over the offense of less serious physical injuries ay walang iba kundi ang Municipal Trial Court or MTC. Bakit kamo? Dahil ang parusa ay hindi lumalagpas ng 6 na taong pagkakabilanggo. Yan ang tinatawag nating jurisdiction over the offense. Ikatlo, jurisdiction over the person of the accused. Aim Smart. Your review authority.
It is the power to hear, determine, and decide the case when the person is brought to court, either by virtue of arrest or by his voluntary submission. Tatandaan natin, para magkaroon ng puder or jurisdiction ang ating hukuman dun sa tao over the person of the accused, may dalawang kaparaanan. Una, naaresto yung tao na yon at dinala ngayon sa kulungan at dinala ngayon sa korte kapag may hearing na. Yun yung by virtue of arrest. At ikalawa naman, hindi na aresto pero nagkakaroon ng jurisdiction over the person of the accused kapag ka yung akusado ay nagkaroon or gumawa ng voluntary submission. Kakaroon ngayon ng jurisdiction over the person of the accused. Bakit kamo? Hindi lahat ng hukuman ay may jurisdiction over the person of the accused. Kailan nangyayari yan? Kapag yung tao ay nagtatago, may sinampang kaso. Yes, kaya lang yung tao nagtago na, hindi na nagpakita. Pwedeng ng ibang bayan or ng ibang bansa. Doon sa bagay na yon, walang jurisdiction yung korte over the person of the accused. Dahil yung accused ay at large. Ang tawag ng batas, di ba? At large. Hindi makitan kung nasaan man. Kaya walang jurisdiction over the person of the accused. At ikaapat, jurisdiction over the territory. Ano naman yung jurisdiction over the territory? Aim smart. Your review authority. It is the power to hear, determine, and decide the case when the act is committed or any of its essential elements occurred within its territory. Simpleng-simple, magkakaroon ng jurisdiction yung korte dun sa krimen na nagawa or dun sa kaso kapag ka yung krimen di umano ay nagawa dun sa territorial jurisdiction ng korte. Halimbawa, yung krimen ay nagawa dyan sa may Silang Cavite. Ang may jurisdiction over the territory na korte ay yung Silang Court. Lalo na kapag ka, let's say, ang kaso, reckless imprudence resulting in homicide. Nangyari sa Silang. Ang may jurisdiction or poder over the territory ay yung Silang Court. Dahil nandun yun sa bakuran ng Silang Cavite. Hindi pwedeng magkaroon ng jurisdiction yung Maynila dun sa bagay na nangyari sa Silang Cavite. And vice versa. E ang tanong natin, bakit yung Maguindanao Massacre? Nangyari ang krimen di umano sa Maguindanao. Pero bakit dininig yung kaso sa National Capital Region? Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.